Thailand girl ang pangalan pero never nag-content na may tinulungan ng mga teacher sa Thailand. A fake vlogger for me. So what? <laughs> Hoy! <laughs> Kung alam mo lang kung gaano kadami ang mga Pinoy na tinulungan ko sa Thailand. Kung alam mo lang kung ilang Pinoy ang mga pinautang ko sa Thailand no, para pang process nila ng mga documents nila para maging legal sila na teacher sa Thailand. Kung alam mo lang kung ilang Pinoy na hinanapan ko ng posisyon no, para maging teacher sa Thailand. Dahil ba? <laughs> Dahil base sa experience ko, ang pinakamahirap na tulungan na lahi, Pinoy. At base din sa experience ko, ang pinakamahirap pakitunguhan na lahi para tulungan maging teacher sa Thailand o magkaroon ng trabaho, lahing Pinoy. At isa pa, bakit parang kasalanan kung hindi ako tulong na maging teacher ang mga Pinoy sa Thailand? Ano tingin niya sa akin? Vlogger ako ha? Hindi ako ang hari ng Thailand. Doon <laughs> no, mga diputa, kamukaroon na. So actually, marami ang nagtataka no, kung bakit sa kabila nakakayahan kung magpapasok na mga teacher sa school sa Thailand. Bakit to hindi ginagawa? Bakit ko hindi tinutulungan ang mga kapwa ko Pinoy? So, nagtataka sila, no? <laughs> Kasi, guys, masipag ko masipag ang mga Pinoy, no? Pero, tandaan niyo pag tinulungan mo ang Pinoy makapasok sa trabaho, ugali din ng mga Pinoy na napaka-demanding na wala sa lugar. Yung mga Pinoy na naghahanap ng trabaho na maging teacher sa Thailand, pero pag tinulungan mo at nakapasok sila, ayaw nila magsimula sa baba. Ang gusto ng mga animal na ito, pagpasok nila, principal na sila. Ano ka? <laughs> May mga Pinoy talaga na naghahanap ng trabaho tapos tinulungan mo tapos nagkatrabaho siya tapos hindi niya nagustuhan yung trabaho na binigay mo? Ikaw, tanansihin nila. <laughs> Pwede ito, ha? At syempre, may mga Pinoy talaga na naghahanap ng trabaho tapos tinulungan mo nagkatrabaho tapos nagka-problema sa trabaho nila, no? May nakaaway. Kargo mo pa. <laughs> At ito ang pinakaya ko sa lahat. Yung mga Pinoy na naghahanap ng trabaho tapos pagtinalungan tinulungan mo, yung na pati pang requirements nila sa iyo pa na Ano ka? Ako nanay mo. <laughs> Kaya alam niyo guys, huwag niyo na ako sisihin ko bakit ayaw na ayaw ko tulungan yung mga Pinoy na maging teacher sa Thailand, no? Hindi dahil ingitera ako, dahil base sa experience ko, ang pinakamahirap tulungan ng mga lahi talaga lahing Pinoy. Ikaw na nga may concern sa kanila, tinulungan mo na nga sila. Pag nagka-problema sila, kasalanan mo pa. <laughs> Bala <laughs> kayo. Pero alam nyo, hindi ko naman sinasabi na ayaw ko tulungan yung mga kapwa ko Pinoy na magkatrabaho, no? Na hindi base sa experience ko. Alam nyo, maikwento ako sa inyo ng mga karanasan ko, ha? Sa mga tinulungan ko na mga Pinoy na maging teacher sa Thailand. Kung bakit dumating ako sa point na ayaw na ayaw ko na tumulong sa mga Pinoy. Maawain mo talaga ako, guys. Sobrang daming mga Pinoy ang pinasok ko na maging teacher sa Thailand. At 90% doon, pinagsisihan ko. Oh, diamond. <laughs> First year ko sa Thailand, no, nasa probinsya ako, no, teacher ako sa probinsya under agency. At dahil Pinoy tayo, guys, at maawain ako, may dalawang Pinoy sa Thailand na ang tagal-tagal na nila doon, pero hindi pa sila nakahanap ng trabaho. At dahil kilala akong owner ng agency at may connection ako doon, tinulungan ko sila. So, ang ginawa ko, kinausap ko ang owner na hanapan sila ng school doon sa probinsya. So, ang ginawa ng owner, hinanapan din siya dahil ginamit ko ang pangalan ko at syempre ang credential ko, no? Ang credibility ko. Ang problema, guys, sa Bangkok sila, tapos malayo ang Bangkok sa probinsya namin. So, kailangan nila mag-airplane. Pero wala sila pera, wala sila pambili ng ticket. Anong ginawa ko? Gamit ang pera ko, binilhan ko sila ng ticket. Tapos sabi ko, babayaran nyo lang pag nagkasweldo na kayo. At that time, guys, gusto ko sabihin sa inyo na before ako naging TG, naging fairy guard mother mo na ako. <laughs> naging diwata ako that time. Ayan guys, that time ready na ang lahat, no? ready na ang owner, ready na ang school, my school na sila. So lumipad sila patungo sa probinsya gamit ang pera ko, ang ticket ko. No? Kung dati sa probinsya, ano ginawa nila? Nagalit sila sa akin dahil do ang school na binigay ko, malayo do sa sentro. Sabi ko, ano gusto nyo? I-transfer ko ang school sa city? <laughs> Kinakanan ko pa dahil pangit do ang school na binigay ko. Mga si daw halos mga pobre daw. Sabi ko sa kanila kung pobre ang mga bata doon, hindi problema yan. Bibigyan ko sila ng mga pera para maging mayaman sila. <laughs> so imagine mo ha, ang ending, naging kasalanan ko pa. So ayun, nagalit na sila sa akin, sinisi nila ako kung bakit yun daw ang school na binigay ko, kung bakit malayo daw ang school na binigay ko. Eh sabi ko sarili ko, aware ba sila na teacher din ako dito na tinulungan lang sila? Aware ba sila na hindi ako ang prime minister ng education dito? <laughs> Nagrabi sila mag sa akin. Tapos that time, sinisipan nila ako na mukhang pera. Do ako na bakla. Ginamit ko daw sila para magka-commission magka daw do ako doon sa agency. Eh sabi ko ha, may na, ah, nagka-problema pa ako gaya. <laughs> So imagine mo guys ha, sa kapila ng ginawa ko sa kanila, tinulungan ko sila dahil kapwa sila Pinoy at kailangan nila ng tulong. Sinisipan nila ako dahil pangit ang school daw na binigay ko sa kanila. Nagagasto pa ako, nasira pa ang pangalan ko sa owner. Sabi ko, okay din ang mga Pinoy no. <laughs> so ito pa ang pinakamasakit na ginawa nila guys. Tumakas sila doon sa probinsya. Tinakasan nila ang tiket na babayaran nila sa akin. Kaya ang ending, ang fairy godmother nyo, hindi nakapadala lang pang maintenance kay mama. <laughs> hindi ako nakapadala lang maintenance kasi binili ko ng tiket para sa mga kapwa ko Pinoy na walang trabaho. O, na tinakasan ako. Ngayon, sagutin nyo ang tanong ko, saan kamay ng mundo ko kunin yung idea na tutulong ako sa mga kapwa ko Pinoy dahil wala silang trabaho? Eh, ang ending, ako ba problema niya? <laughs> pag tutulong ka sa mga kapwa mo Pinoy Day, i make sure mo talaga na ang trabaho na ibibigay mo sa kanila ang pinakamagandang trabaho. Kasi may mga Pinoy talaga na naghahanap ng trabaho, pero ang trabaho na hanap nila, trabaho ng owner ng kumpanya. <laughs> Gusto nila magpasok nila, sila na ang tagapagmana ng kumpanya. At may mga Pinoy talaga na naghahanap ng trabaho, pero ang trabaho na hanap nila, yung hindi mahirap na trabaho. Dong, saan ka makahanap ng trabaho na yan? <laughs> Pangalawang experience ko sa mga Pinoy na pinapasok ko sa trabaho. Merong Pinoy na naghahanap ng trabaho sa Thailand before na tinulungan ko, ginamit ko pangalan ko, ginamit ko credential ko para makapasok lang siya. At nakapasok siya sa trabaho. Ang problema, one month pa lang siya sa school, pinalayas na siya ng director. sa mga Thai teacher, nakaaway na niya. Grabe ka-attitude. <laughs> ending, nasira na lang ang pangalan ko. Alam mo, ito din yung isa sa pinakamalaking rason kung bakit ayaw ko tumulong sa mga Pinoy na magkatrabaho, no? Kasi, kung tutulong ka, normal lang man talaga na gamitin mga pangalan mo at wala namang problema doon. Ang problema dito, may mga Pinoy talaga na grabe ka-attitude sa trabaho. Hindi mo alam kung trabaho bang hanap niya or away. Kasi kung away ang hanap niya, dapat hindi siya sa school. Dapat doon niya sa ano, West Philippine Sea. <laughs> may mga Pinoy talaga na tinalungan mo na nga sila para magkatrabaho sila. Pero ang gusto nila sa first day nila, lahat ng mga katrabaho nila, magbaw sa kanila. <laughs> Diyos ko, hindi hari ang inaplayan mo dahi. Yung mga Pinoy na grabe kabaguhan sa trabaho, pero kung makaasta, grabe, maghari-harian sa trabaho, akala mo siguro sinasweldohan siya base sa taas ng pride niya. <laughs> Na-experience mo na ba yung ganito? Yung mga Pinoy na halos hindi na nga makapasok sa trabaho kay mga bobo. Pero pag nakatrabaho sila at kumakaasta sila sa mga trabaho nila, akala mo, magnakom laude sa UP Diliman. <laughs> diba? Pangatlo experience ko sa province ito ha. Doon sa school namin, available no, ang isang posisyon na teacher. So may pinasok ako na isang Pinoy, tinulungan ko siya dahil hindi mas makaanap na trabaho kay bobo man siya. <laughs> So, ang ginawa ko, tinulungan ko siya, no, nakapasok siya. Pero na-shock ako ba, after one month, parang hindi niya na ako pinapansin. Ang animal, ang problema niya pala kung bakit may galit siya sa akin, kasi sabi niya, bakit daw no ako halos ang pinapansin sa school? Kaya sabi ko, ano ang problema mo? <laughs> hindi ko naman siro salaan kung ako ang napapansin sa school, kaya kamukha ko si Kate Perry. <laughs> mga Pinoy talaga base sa experience ko ha na ayaw na ayaw malamangan talaga sa si trabaho may kilala ba kayo sa trabaho ninyo yung mga Pinoy na dahil ayaw nila malamangan pati trabaho ng janitor at mga pintor gusto niya trabaho niya para mapansin lang siya <laughs> ito talaga ang pinakamatindi na experience ko no sa mga tao na tinulungan ko sa Thailand na hindi ko talaga makalimutan. Yung mga Pinoy na taga dito sa amin at dahil taga dito sila, hindi naman ganoon kalaki ang tulong ko sila para maging teacher, pero yung mga panahon na nagaprocess sila ng mga documents, nagpautang ako sa kanila at kahit matagal nila bayaran, okay lang dahil nga taga dito sila, Pinoy sila at kailangan ko silang tulungan. Tapos ito guys, yung hindi ko talaga makalimutan kasi yung time na naging teacher na sila at taga Thailand girl, Thailand girl na ako, para nainggit sila sa akin, nainis sila sa akin In. may isang gay pa guys na pinahiya niya talaga ako sa harap ng maraming teachers na napahiya talaga ako that time na nagalit yung mga kaibigan ko dahil wala akong ginawa, kundi natulala lang ako kasi first time ko napahiya sa maraming teacher na alat nila yung mga picture-picture ko doon, may lalaki ako, may mga skandal pa ako tapos ang dami-dami ko naririnig ng mga negative sides about me na kinalat nila. Yung mga negative sides na yon na pangit doon ang ugali ko totoo yon pero dapat hindi nila ikalat lang. <laughs> Kasi friend ko man sila. So dito guys, nasakta talaga ako ng sobra, no? Kasi para sa akin, sana before ma ako sinagawan doon sa harap ng maraming teacher na napahiya talaga ako, sana naisip niyo yung mga panahon na walang-wala kayo at walang may pauutang sa inyo dahil nga wala pa kayo sweldo, nandoon ako. Diba, nandoon ako, pinautang ko kayo, hindi kayo makabayad, ini-extend ko, kasi nga taga dito, kayo kababayan no kayo, at mga Pilipino kayo. So bakit nyo kinalat ang skandal ko sa mga teacher? <laughs> 'di ba? Na hurt talaga ako, guys. Yung mga panahon na walang wala kayo at wala may pautang sa inyo. Sino nagpautang sa inyo para makasurvive kayo? Na hindi kayo makabayad pero ini-extend ko. Ako lang 'yun, 'di ba? Tapos ngayon, sinasiraan niyo ako. Look at you now. Now look at me. <laughs> Di ba? Tapos lately, mag-chat-chat ka doon sa kaibigan ko na mga utang ka na ng pera? No! <laughs> At sa nag-iisang gay dyan, na yung nag-process ka ng documents mo, di ba? Pinautang kita. Tapos nag-extend-extend -extend ka pa. Tapos yung naging teacher kaano ginawa mo? Pinahiya mo ako sa napakaraming teacher. Nagalit ka sa akin, natinginan sa akin ang mga teacher. Pero before ako umalis sa Thailand, gusto ko maging okay tayo. Kasi gusto ko maging magaan ang puso ko. Na alis ako ng Thailand. Kasi Thailand girl naman ako. Pero yung lumapit ako sa iyo sa napakaraming tao, anong ginawa mo sa akin? Sabi mo? Gireject mo ako. Hindi mo ba alam na rejection is the greatest aphrodisiac? <laughs> <laughs> Tapos lately, na parinig-rinig ka sa akin, nauutang ka. Kaya sabi ko sa iyo, <laughs> Kaya alam nyo guys, sa lahat ng mga experience ko na pagtulong sa mga Filipino teacher sa Thailand, never na never na talaga ako uulit. Kaya yan ang dahilan ko bakit hanggang ngayon sa kabila ng kayahan ko nung mapasok doon kasi may kilala ako na head ng agency, wala akong pakialam at ayaw ko na tulungan ang mga Pinoy at hindi nyo ako masisi dahil sa mga experience ko. Dahil again ha, uulitin ko, base sa experience ko, ang pinakamahirap tulungan na lahi talaga na magkatrabaho lahing Pinoy. At kahit dito sa Pilipinas, ganoon ang sitwasyon. Yung mga kamag-anak ko na tinulungan ko magkatrabaho nang ending galit sa akin ang mga magulang nila kasi hindi dumasaya yung mga anak nila sa trabaho nila. Responsibilidad ko pa yun, ha? Hmm. <laughs> Di ba? Hello mga Kadiputa Nation! It's Gcash time! So alam nyo na, basta mga ganitong video, ibig sabihin may mga pa-Gcash tayo. At syempre, lalo na sa lahat ng mga followers natin na mag-register. Of course guys, again uulitin ko, paswertehan lang talaga ito. So ayan guys, meron ako ipakilala sa inyo na laro. Ito ang tinatawag natin na PH Pasay. So ayan, kung nakita ninyo, meron tayong pera dyan na 63,000 dahil yan sa paglalaro natin ng PH Pasay. So ngayon guys, maglalaro tayo. Pero oo ulitin ko na ang laro na ito ay para lamang sa mga followers natin na may extra time at syempre may extra money so ayan ha wag na wag kayo maglaro dito sa mga pinag-iipunan ninyo ng mga pera so may mga extra time at extra money lamang okay so ayan guys lalaruin natin dito ang pinakapaborito ko itong tinatawag natin na fortune games so ayan guys ang bet natin ngayon ay maglalagay ako dito ng 1000 pesos so i-click lamang natin yan dito guys ha So, click. Ayan, guys. So, nanalo tayo. And of course, let's play again. Ayan, guys. So, nanalo na naman tayo. Then, let's have one more. Ayan, kung nakita ninyo. Ayan, guys. Ganun siya kasimple. And, big win tayo ngayon, guys. Ayan. Ayan. Okay, so dahil nanalo na tayo, hindi na ako maglalaro, no? Mamaya na na naman. So ang ating i-check natin ha. So ayan, ang 53 natin naging 70,000 pesos. So, kaya sa lahat na gusto mag-register diyan, mag-comment lang kayo ng mga GCash niyo dahil mamimili ako kung sino ang bibigyan ko. Okay?